The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Hello, sa ako dito tama ko oras mo po ba ito? Joshua Martinez po ito. Aaksyonan po ba agad natin yan? Ora mismo. Tandaan nyo, ito yung dating airport. Hoy. Ano namang kayong dalawa pinagchichismisan yung mga marites kayo ha? Magandang hapon mga kaibigan at magandang hapon sa lahat ng ating mga masugid na taga-subaybay. Live na live po tayo ngayong araw ng Biyernes para sa patuloy na pagbibigay ng serbisyo publiko. Live din po tayong napapakinggan sa 90.3 Radyo Uragon, Sorsogon, 88.3 sa Catanduanes, 90.7 sa Legazpi City at live na rin tayong napapanood sa ating YouTube channel. Napapanood rin tayo mga kaibigan sa Congress TV tuwing alas 7 hanggang alas 8 ng gabi mula Lunes hanggang Biyernes sa PTV Digital Channel 14 sa Metro Manila, Channel 46 sa JMA Portabac, sa Channel 2 sa EBS-CBN TV+. Mga kaibigan, live na live ngayong hapon ang aking partner na si Remy Araneta Almoguera Mendones sa Ilaur Sur, Uwas Albay, kung saan nagaganap ang Tarabangan Caravan ng Ako Bicol Party List at ni Congressman Saldico. Magandang hapon sa iyo dyan, partner! Magandang hapon. Yes, magandang hapon sa iyo, partner, at sa ating mga tagapakinig at tagapanood. Live na live po tayo, partner, dito sa Uwasalbay kung saan ginaganap itong ika-13 Tarabangan Caravan ng Ako Bicol Party List. Dagsahan dito, partner, ng ating mga kababayan para dito sa tulong medikal ng Ako Bicol Party List. Nakikita mo, partner, sa likod, dire-diretso pa itong tulong or itong medical check-up na gisinasagawa sa tuwang ng Tansuling Hospital. Ngayong hapon, partner, syempre, kasama ko si Ms. Sally Luces, ang Media and Political Affairs Officer ng Ako Bicol Party List. Magandang hapon sa iyo, Ms. Sally. Magandang hapon po sa iyo, Miss Maha and Sir Josh. At magandang hapon sa lahat po ng nakikinig at nanonood sa tabang ora mismo ni Congressman Saldico. Miss Sally, ilang barangay po ba yung kasama natin ngayon dito sa nagaganap na Tarabangan Caravan? Bali po, 25 na barangays po ang invited po para dito sa caravan ng Ako Bicol Party List. Katuwang po ang Department of Health at saka Tansuling General Hospital. And syempre, aside of that, yung mga lagi na ginagawa ng Ako Bicol dito sa Tarabangan Caravan, ano yung mga serbisyo na ibinibigay sa ating mga kababayan aside ng medical services? Yes po, the usual po pagka may caravan, kumbaga ito ay package na, kumbaga nandito na all one-stop shop na pwede kayong magpa-libreng check-up, libreng medicines, at nandito din kanina meron tayong dental check-up and cleaning na ginawa po ng Bureau of Fire Protection. At meron tayo ditong libreng gupit, libreng masahe, at libreng paglilinis ng kuko. At meron tayong local recruitment activity na kasama po natin ang Sunwest Inc. at ang TESDA na kung saan yung mga TESDA courses nandyan po. And mamaya po, magkakaroon tayo ng demo training on haircut and massage. Yun po ang ginagawa ngayon at alam niyo naman kapag caravan, walang nagugutom dahil may libre po tayong tinapay mula po yan sa Gardenia Bakers Philippines. Meron tayong libreng kape at meron tayong pinapamigay ng mga hygiene kits
at face mask. So, kompleto po kung lahat ng serbisyo ng Ako Bicol Party List dinadala po sa ating mga kababayan para hindi po nahihirapan yung mga kababayan natin, especially yung mga nandoon sa mga remote areas na ayaw na pong magpatingin sa doktor dahil syempre alam niyo naman, mahal, kaya isipin nila, unahin na nila yung pagkain nila. So, eto na po ang ginagawa ng Ako Bicol. Yun po ay pangunguna ni Congressman Saldico and Congressman Jill Bongalon. Siyempre, katuwang din dito ang Executive Director na si Congressman Pido Garbina at si Congressman Christopher Cos. And aside dyan, Ms. Sally, syempre, meron tayong mga sponsors natin na lagi nating kasama tuwing may Tarabangan Caravan ng Ako Bicol Party List. Sino-sino po ito, Ms. Sally? Yes po, kanina nasabi ko na, banggitin ko po muli ang Gardenia Bakeries Philippines na kahit walang palaman, masarap. And nandito po ang Unisop Hygienic Products. Meron silang Baby Co Baby Wipes and Baby Co Diapers para sa alagang baby. Dapat baby. Ayan. Ito pa, nandito ang Mogo Mogo, the #1 Nata de Coco juice drink. You gotta choose. Yes, At paborito ko syempre, yan. nandito po ang Tai Chi Liniment. Sa Tai Chi Liniment, mapapa-aleluya ka talaga. Hallelujah sa Hallelujah sa ano pa? At nandito andito ang Moringa Vita, pinaboost na sustansya, Moringa Vita Plus. At nandito din ang Kabaro Coffee. Ang pinasarap na lasang Pinoy ng Kabaro. At hindi ka hantukin kung ikaw ay iinom ng Kabaro Coffee. Yes po. Yan ang ating mga sponsor sa araw na ngayon. At syempre, nandito din ang Free Wheelchair Mission, ang Clean the World at Children International Philippines. At magpapasalamat din po tayo sa ating mga partners tulad po ng Tanchuling General Hospital, Department of Health, Bureau of Fire Protection, Philippine Army, ang Philippine Navy, kasi dati natin silang kapartner, magbibigay sila papagamit sila ng vessel natin pag natin, caravan sa Catanduanes. Kaya ina-advance yan yung ko na. mga sponsors natin. Katuwang natin ang mga government offices. Yes, so. At Philippine National Police. At syempre, wag natin kakalimutan ang local government unit ng UWA. Siyempre, partner na Dires. Miss Sally, at isa sa mga dulog ngayong hapon para sa Tarabangan Caravan ng Ako Bicol Party List, syempre dahil meron tayo ditong medical check-up, eto si Nanay Mirna Rivero. Ang kanyang hinaing ay para partner sa kanyang mister na si Alberto Rivero na naputulan ng binti dahil sa sakit na diabetes. Magandang hapon po sa inyo, Nanay Mirna. Magandang hapon naman po. Opo, Nanay Mirna, kumusta ka po ngayon? Okay naman po kami ngayon. Opo, nasaan po ngayon si mister? Sa bahay po. Opo. So, ang kalagayan po ni Mister ay naputulan po ng binti. Opo. Makikwento nyo nga po sa amin, Nanay, paano po ito nangyari, kailan po naoperahan at naputulan po ng binti si tatay? Nung nagkasugat po siya sa paa, tapos na po yung pagmilom ng sugat niya, madalang po. Tapos sabi ng kanyang doktor, kailangan putulin na natin yan para hindi na kumalat yung infection sa taas. So, naputulan po siya, na-confine po siya nung November, na schedule po siya November 12 para maputulan sa CR. Ilan po, Nanay, yung anak po ninyo ni tatay? Dalawa po. So, kumusta po? Sila po ba ay nagtatrabaho na, nakakatulong na po ba sa inyo? Hindi pa po, dalawa lang po. Pero yung isa po, nagka-graduate pa lang po ngayong July. Opo. Kailan po naputulan ng binti itong si tatay? November 12, 2023. 2023, yung isang taon lang po. Opo. So, nung naputulan po ng paa si tatay, kumusta po? Ano po yung naging pagbabago po? Meron po bang pagbabago sa pag-uugali ni tatay? Opo, naging irritable. Tapos, yung bubuti na po siya kasi po hindi na po siya nakakalabas masyado. Yung mga ginagawa niya dati, kailangan naka-adapt ka rin sa kanya. So, kayo po ay laging naandyan kay tatay. So, imbis meron din po kayong mga kailangan gawin, kumbaga na isasantabi nyo na po dahil po sa pag-aalaga kay Mister. Opo. So, kayo po, Nanay, ano po yung pinagkakabalahan nyo? May sari-sari store din po kung maliit sa loob ng bahay. Meron po kayong sari-sari store. Kumusta naman po yung kita? Sapat po ba sa pang-araw-araw, sa gamutan ni Mister?
minsan po, nakakakuha po din ng pangdagdag sa paragas po sa bahay. Opo. Gaano po kahirap yung buhay nyo ngayon, nanay? Especially si tatay po ay naputulan na po ng binte. Na dubli po yung, kumbaga yung gasto, pati po sa medical, as a gamot. So ngayon po, nanay, na andito po kayo sa Karabangan ng Ako Bicol Party List, ano po yung pinakakailangan po ninyo? Kailangan po sana namin lang yung mga katulong po sa kanya sa pagpasok niya sa trabaho, katulad po na So nagtatrabaho pa rin po itong si Mr. Ano po yung trabaho po niya? sa opisina po, sa simbahan. Ayun, kahit po ay naputulan na ng binti si tatay, porsigido pa rin po siyang magtrabaho. Para po sa... Opo. Nababanggit nyo, nanay, kailangan ng mister ng wheelchair. Opo. So, ayan mga kaksyon, kailangan ni tatay ng wheelchair. Andito si Miss Sally. Miss Sally, ano po ba yung magiging tugon ng Ako Bicol Party List para po kay Tatay Alberto na ang kahilingan po ni Mrs. ay magkaroon po siya ng wheelchair, itong si Tatay Alberto? So, ayan na nga po. Ora mismo, ayan! Pinadala po ni Congressman Sal. Opo, dito mo sa likod para makita na ano. Ayan ni nanay. Ayan! Alam mo ba, nanay, na dalawang klase po ang wheelchair na ibinigay ng Free Wheelchair Mission at saka Children International. Yung isa po, tinatawag na Gen 2. Ito po ay Gen 3. Swerte po kayo kasi si tatay nagtatrabaho siya sa simbahan. Bukod na pinagpala dahil sinugo ng Diyos ang kanyang hiling sa pamamagitan ni Congressman Saldico, ayan ang po wheelchair na Gen 3, natitiklop po yan. So hindi po mahihirapan si tatay na pagka magbabiyahe siya, pwede niyang tiklopin at ilagay sa tricycle o kung anong sasakyan kasi natitiklop siya. Kasi yung Gen 2 po, hindi yun natitiklop. Iingatan lang po natin to kasi it will last for 2 to 3 years. At kung ano man, nanay, ang kailangan ninyong parte ng wheelchair, magsabi lang po kayo kasi automatic po yan na pwedeng palitan ng Ako Bicol through Children International. Ayan, nanay, automatic po yung kahilingan po ninyong wheelchair para kay tatay. Andito na po at hindi yan ng nanay. Meron pa po kayong bigas, food pack, at gardenia bread mula po sa gardenia. And of course, ito po mga food pack mula sa Ako Bicol Party List at sa Ako Bicol Tabang Ora mismo. Ano po yung masasabi niyo po, nanay, na tinugunan po ng Ako Bicol, ito pong kahilingan yung wheelchair para kay tatay? Naiiyak si nanay. Marami pong salamat sa Ako Bicol Party List, Ikong Saldico at sa lahat ng mga staff ng Ako Bicol, LGU units at sa aming barangay captain, Emil Zagolitan. Ayun, ayan pala si Kapitan. So talagang, nanay, na yung kahilingan nyo po agad-agad na natugunan ng Ako Bicol. Ano po yung masasabi nyo, nanay, na talagang ang aksyon ng Ako Bicol ay ora mismo? Opo, nagpapasalamat po ako sa lahat-lahat. Ayun. So ito po, nanay, ay magagamit ni tatay para po makapagtrabaho. Opo. So yan, nanay, ang hiling po namin ay maging positibo lagi si tatay sa buhay. Opo. Salamat po, sister. Ayan, partner. So maraming salamat, Miss Sally, sa iyong pagtugon sa pangangailangan ni nanay para sa kanyang asawa na nangangailangan ng wheelchair. Partner, back to you. Maraming salamat sa iyo, partner Remy, at kay Ma'am Sally at sa lahat ng mga taga-Uwas Albay. Mamaya, babalikan kayo namin dyan sa inyong lokasyon. Samantala, dumako naman tayo sa ating tabang legal. Makakausap natin ngayon si Epifania Carullo, ang ina ni Bibilin Carullo na humihingi ng tulong na makauwi ng Pilipinas dahil 7 taon na umano ito sa Syria at walang awa umano pa itong pinagmamalupitan ng kanyang amo. At ang depensa nito ay wala naman daw kasi itong ahensya sa Syria. Ang kanyang panawagan, panuurin po natin. Ako pala si Bibilin Carullo. Andito po ako ngayon sa Yafor, Damascus, Syria. Gusto ko po sanang humingi ng tulong. Ilang beses na po kasi akong nagpaalam sa amo ko. Siguro po nasa mga 3 beses na. Nasabi ko gusto ko na pong umuwi pero ayaw niya pong pumayag. Kasi ang sabi niya sa akin, hindi daw ako makakauwi hanggat hindi matututo mo yung bago.
Ayaw po kasi magpauwi ng amo ko. Nung last po na sabi ko po sa kanya, kasi nagagalit siya sa damit. Sabi ko sa kanya, meron nakako akong 7 taon dito. Gusto ko nakakong umuwi. Ang sabi niya sa akin, hindi ka makakahuwi hanggat hindi mo matuturuan ng maayos yung bago. Kung tutusin po, hindi ko naman po yung problema na yun eh. Pero wala pa akong magawa. Hindi naman po ako pwedeng humindi sa kanya. Kasi po nananakit po kasi yung amo ko eh. Sana po matulungan niyo akong makauwi. Yan po mga kaibigan ang makaantig damdaming panawagan ni Bibilin Carillo. Samantala, makakausap natin ang kanyang ina na ngayong hapon ay umiiyak na. Nanay, magandang hapon po. Magandang hapon. Opo. Kumusta kayo, nanay, nung makita nyo yung panawagan ng anak nyo? Ano po? Pakilakas lang po ng boses at pakilapit lang po ng mikropono, nanay. Yan. Nakakaiyak po kasi na baka po kung anong mangyari sa kanya. Kailan nyo po huling nakausap yung anak nyong si Bibilin at ano po ang latest sa kanya nung balita? Ay kagabi po kasi nung kahapon kinuha na daw sa kanya yung cellphone ng amo. Tapos sabi niya gamit siya sa kaibigan niya, kasama niya doon. Sabi niya, Mama, hindi niyo na ako makontak, kinuha na. Kasi tumawag na daw doon yung embassy. Kinausap yung amo niya. Eh, sabi niya, sinasaktan daw siya. Matagal na hindi. Anong klaseng pananakit to daw ho ba ang dinadanas ng anak nyo? Sinisipa, sinusuntok, ano? Yung sabi niya kagabi, nagmamadali lang yun. Yung sapatos daw, hinampas daw dito sa kanya. Sa mukha? Oh. Tapos, wala naman siyang pantad-pantad. Okay. Ang tanong ko lang, nanay, bakit po tumagal ng 7 taon sa Syria itong anak mo? Kasi ang alam ko, pag OFW, 2 taon lang ang kontrata. So itong 7 taon na ito, hindi siya nakauwi? Hindi po. Bakit po tumagal siya ng 7 taon? Ayaw daw po siyang pauwiin ng amo niya. So ibig sabihin, expire na yung kontrata niya? Tapos na? Daw doon. Pina-extend? Pina-extend ng Okay. amo niya. Ano ang trabaho niya po doon? Sa bahay po, domestic. Domestic helper. Okay. Doon ba sa 7 taon na pagtatrabaho ng anak mo, isa lang ang naging amo niya? Oo, doon sa 7 taon. Yun nga, yung 7 taon na isa, siya. opo. Ibig sabihin, hindi siya nagpalit ng amo. Hindi po. Gaya ng sinasabi nyo, maliban sa pananakit, ano pa ho ba ang dinaranas ng anak nyo? Yun lang po, yung pananakit. Pananakit? Oo. Hindi naman siya minumura. Hindi, wala naman po sa akin na Okay. sinabi. Ulitin ko lang, nanay, sa 7 taon, hindi po nakauwi ang anak nyo? Hindi po. Pero pagdating sa pagkain, pinapakain naman ba siya? Okay naman daw Pagdating po. sa pahinga, pinapahinga ba siya? Wala po, nakakapagpahinga daw sila pagkakain. Pagkakain. Opo. Pero yung oras ng pagtulog niya, ilang oras lang? Nakatulog. Kasi dapat 8 oras yung 8 tulog oras. natin. Ilang oras lang ang tulog niya? So maiksi lang, ano? Maiksi lang po. Okay. Paano siya napunta ng Syria? Kasi magulo ang Syria eh. Bago pa ba nagkaguroon ng kaguluhan, nandoon na siya? Hindi. Nandun na po siya. Nag-Dubai po muna siya. Dubai muna siya. Opo. Hindi naman siya nag-1 taon sa Dubai. Lumipat siya ng Syria. Oo, lumipat po siya na sa Mas maganda sa Dubai. Ba't lumipat siya ng Syria? Hindi maganda yung nakuha niyang Sa amo. Dubai? Opo. Mas matapang. Napunta rin siya dito sa Matapang. Okay. Galing Dubai, anong paggaling niya ng Dubai, umuwi pa ba siya ng Pilipinas o dumiretso na sa Syria? Diretso po sa Syria. Tanong ko lang, nanay, sa pagkakaalam mo, legal ba yung kontrata ng anak mo pagpunta doon? Kompleto ba yung papeles? Sabi niya, hindi daw kasi ang nagdala sa kanya doon, yung si Catherine. Nasaan na ngayon si Catherine? Nasa Dubai yata po siya. Nasa Dubai. Ipinasok siya doon sa agency sa Dubai. Sa Dubai. Opo. Papuntang Syria. Hindi, sa Dubai, Sa Dubai muna muna. siya. Okay. Samantala, makakausap rin natin sa kabilang linya ng telepono ang mismong anak mo, nanay, Opo. si Bibilin Carillo,
Bibilin, magandang hapon sa iyo. Magandang hapon po. O, kumusta ngayon ang kalagayan mo diyan, Bibilin? Okay naman po. Ah, okay. Okay ka o may Inaayos problema, naman po na ngayon ng amo ko yung... Pakiulit, Bibilin. Okay ang kalagayan mo o may problema? Ngayon po, okay na po siya kasi inaayos na po ngayon ng amo ko yung ticket ko simula po nung tumawag po yung... Hindi ko So po alam inaayos kung na sa yung embassy po ata yun. inaayos na ng amo mo yung ticket para makauwi ka na. Opo, kasi Opo. po tinawagan po siya sa embassy. Okay. Question po siya. Itong sinasabi ng nanay mo at kanina sinasabi mo rin sa panawagan mo na sinasaktan ka. Anong klaseng pananakit ang sinasapit mo sa amo mo or nararanasan mo? Noon po, sa 7 years ko po dito na nagtatrabaho, kapag naka-misplace ka po, ganun po, mananakit siya. Sinasampal ka? Nakalimutan ka po. Sinasampal ka? Opo, nung minsang dun po sa CR na misplace ko po yung lagay, sinampal niya po ako nun. Okay. Tapos nung minsang nagalit siya sa akin, hinampas niya po ako ng tissue. Yang amo mong nananakit sa'yo, babae o lalaki? Babae po. Babae. So, sa ngayon, nandiyan ka pa ba sa bahay ng amo mo o nakaalis ka na sa puder ng amo mo? Nandito pa po ako sa bahay ng amo ko. Pero nandito po ako sa tinutulugan namin. Okay. Kasi may sarili naman po kami tulugan. Okay. Matanong ko lang, ba't inabot ka ng 7 taon dyan sa ganyan na sitwasyon mo at kalagayan mo? 2022 po noon, nag-start na po ako magpaalam sa kanya na uuwi ako kasi nananakit nga po siya. Wala pa akong magawa kasi ayaw niya naman po hindi naman po ako po pwedeng maglakad papunta sa labas kasi serya po to. Wala pa akong magawa. Kahit po nananakit siya, kailangan ko magtrabaho. Okay. Nagpaalam po ako pero ayaw niya po magpa-uwi. Pero dyan sa 7 taon na yan, na pagtatrabaho mo dyan, sinasahuran ka naman ba ng maayos? Sinasahuran niya naman po kami ng maayos pero hindi naman po monthly kasi ang sahod dito. Yun po yung napag-usapan namin. Okay. Hindi naman po monthly. Bali kapag may birot po na mamimili siya sa birot, yun po yung doon po kami nagpapadala ng pera. Okay. Ilang taong ka nabibilin? At may pamilya ka ba dito sa Pilipinas? Wala. Mga magulang ko po. Pero sariling pamilya po wala. Wala. Ilang taong ka na? 32 years old na po. 30? 32. 32. Okay. So makinig ka, Bibilin, at nandito yung nanay mo para sa agarang pag-aksyon, mga kaibigan. Nasa kabilang linya na ng telepono si Undersecretary Eduardo De Vega II ng Department of Foreign Affairs. Yusek, magandang hapon po. Yusek, magandang hapon po. Magandang hapon. Hindi ka narinig? Apo, medyo okay na po. So, Yusek, nakarating na ho ba sa inyong kaalaman itong problemang ito ni Bibilin Carullo at ano na po ang status at ano na po ang ginagawa nating hakbang, Yusek? Una sa embahada na natin Damascus, gusto ko lang makontak kung talaga na-contact siya kasi kinukontak daw siya, hindi sumasagot. Kaya kumunta kami sa pamilya niya rito para sabihin kay Eileen na sumagot. Pero yung pala, tinatago ng employer yung cellphone niya or Opo. may nakausap na ba siya sa konsulado, sa embassy? Ang Pareho sa konsulado. Okay, tanong muna natin. Bibilin, ikaw ba'y natawagan ng embassy o yung amo mo lang ang nakausap? Una po, chinat po ako nung sa embassy na hihingiin daw po yung number ko. Kasi po tatawagan daw po nila. Tapos hiningi niya pa yung passport ko. Tapos hiningi niya po yung buong pangalan ng amo ko. Binigay ko naman po yung bago niya po nakumpiska yung telepono po. So, Nung natawagan na po siya ng amo, natawagan niya na po yung amo ko. Pagkatapos niya po tumawag, kinumpiska niya po yung 2 telepono ko. okay, pero ikaw hindi ka Wala po nakausap. akong nagawa. Hindi ka nakausap nung taga-embassy.
Hindi po. Bali, nag-chat lang po siya sa WhatsApp Nag-chat. ko. So, ang nakausap ng embassy, yung amo mo na? Yes po. Okay, sige, balikan natin si Yosek. Ito pong kababayan nating OFW ay hindi nakausap nung taga-embahada. Imbes, yung amo niya po ang natawagan at nakausap ng embahada. Well, ginagawa ng akbang para makauwi siya, pero ang concern ko yung hindi raw binabayaran yung sweldo. Kasi isa yun na pwede kayo nakaroon ng embassy. Pero ko rin, paano siya nakakausap sa atin ngayon? May iba ba siyang numero? May iba ba siyang numero ngayon para gagamitin ng embassy? Sa messenger po nakigamit yata doon sa katrabaho niya, Yusek. Nakigamit po ng unit. Paano kaya ito, ha? Para makontak siya mismo ng embassy. Kung sabagay, ito bang gagawin namin? Kasi pati yung tulong ng pamahalaan ng Syria, hiningi ng embahada, nagpadala ng formal note para sa embassy at sa gobyerno ng Syria para matulungan mapauwi siya at saka yung kanyang karapatan na marespeto. So, ewan ko, baka rin kaya kinakabahan yung mamo. Kaya ba niya gusto umuwi dahil sa lungkot o sinasaktan or ano, ayaw na niya, pagod na siya? Ano? 7 taon na po siya doon sa Syria, Yusek, at 2022 pa lamang ay nagpapaalam na siya na umuwi, hindi siya pinapayagan. At sa tuwing magkakamali siya ng konti or may makakalimutan siya, sinasapak at pinapalo siya ng sapatos sa muka ng kanyang amo. So, tama lang na umuwi na. Ganito po, ayaw ko yun pa, taga ako, Bicol, i-mention niyo sa amin, paano namin siya makakontakt diretso, paano makakontakt ng diretso tulad ng ginawa niyo, para siya makausap ng embassy at hindi yung ano, yung amo. Hindi yung amo. Opo. So, hindi mamaya, amo, ha? Okay? Opo. Yosek, pagka kami kung anong pangalan ng taong i-contact. Opo. Pagkatapos po ng interview ito, Yosek, ay direkta pong makikipag-ugnayan sa iyo yung staff namin para maibigay sa inyo yung direktang linya ni Bibilin ngayon para makausap po mismo ninyo po. Kasi po, kasi kung pag-uwi na, makakauwi na siya dahil binibigyan ng ticket. Pero merong concern daw na hindi binabayaran yung sweldo. Karutan ng amo. Opo. Ang problema nito, Yosek, kasi parang walang agency dito sa Pilipinas itong si Bibilin. Sa halip, mga agency siya doon, pero sa Dubai na yata. Hindi, pero kung yung ticket lang, akala ko binayaran ng amo, no? Pero kung ticket na, babayaran namin yan. Opo. Ang tanong, yung mag-utang ng amo ng sweldo. Opo. Tanungin uli natin si Bibilin, Yosek. Magkano utang ng amo mo? Okay, tanungin uli natin si Bibilin. May utang pa ba yung amo mo sa'yo? Yes, may po. sahod ka pa bang hindi nababayaran? 6 na buwan po yung binilang ko na hindi ko pa nasa po magkano nakukuha yon? sa kanya. Opo, nasa magkano yung Bibilin? 100 po yun kasi mahigit 100 po kasi 100 Mahigit mga 100,000. 100,000. Opo, kasi $400 po yung sahod ko buwan-buwan. $400 buwan-buwan, 20,000, mahigit 20,000. Okay. So, Yusek, yun po, 6 na buwan na sahod ang hindi po binibigay at hindi pa nababayaran ng amo. Well, papasabi ko sa sige na. Okay. Ano na? Ay tayo na yung contact ng embassy kasi kinakausap ko yung staff ko para makipag-unahin kami sa embahada ngayon mismo. Iba oras yan, no? Maaga pa dyan. Opo. Okay. So, mabuti naman, masaya kami na buhay ka. Opo. Saka hindi nawawala, no? So, at least gano'n, no? So, Evelyn, gawin namin, ha? Lahat na magagawa. Thank you. Maraming salamat, Yusek. Thank you so much. Mabuhay po, magandang hapon. Magandang hapon din po. Magandang umaga, Evelyn. Opo. Si Bibilin pala ay direct hire, no? Nirefer lang ng kwan doon sa amo, kaya walang agency dito. Ayun, ahabulin pa yung 6 na buwan na sweldo. Pero ang pinakamalaga dito, Bibilin, mismong ang ating mga ahensya ng pamahalaan at opisyal ng pamahalaan ang kumikilos at gumagalaw ngayon upang ikaw ay matulungan na makauwi dito sa Pilipinas at siguro mahabol yung sweldo na dapat maibigay sa iyo nung amo mo. At ang aming team ay mismong magmomonitor, tutulong din sa pagmomonitor at pagpa-follow up kung kailan ka talaga dapat makauwi, Bibilin. Ano? Salamat po. Pero anong sabi, Bibilin? Kasi sabi mo, inaayos na yung ticket mo pa uwi. Pero anong sabi ng amo mo? Sasahuran ka ba niya?
Sabi niya po sa akin, kasi nagagalit po siya kahapon bago niya po kinumpis ka tong telepono ko. Pero kahapon po, nung bumalik po ako ng bahay, pagkatapos ko po kumain, inabot niya po ulit sa mayordoma namin dito. Sabi sa akin ng mayordoma namin, kunin mo na yung telepono muna dyan sa may lababo. Binalik na sa'yo. Bali po, nakuha ko na po. Opo, nakuha po ko Ang na tanong, po kahapon. sasahuran ka ba? Sasahuran ka daw niya? Sabi niya po sa akin, isasend kita ng Pilipinas nang wala kang pera. O yun. So, hindi ka sasahuran. Pero di bale, kukontakin ka na mismo ng ating mga opisyal ng pamahalaan dito at nang sa ganun ay mai-report mo at mai-detalye mo yung problema mo po yan at matawagan uli ng embahada yung amo mo para baka naman tumalima at sahuran ka, ano? Bibilin? Opo. May mensahe ka ba sa nanay mo? Nandito yung nanay mo. Iyak ng iyak. Anong gusto mong sabihin sa nanay mo? Mama, salamat. Salamat kasi makakauwi na ako. O nanay, may mensahe ka sa anak mo. Matutulungan ka dyan, be. Makakauwi ka na dito. Anong pakiramdam mo na narinig mong kumikilos na yung ating pamahalaan? Masaya po. Masarap sa pakiramdam. Matagal na yun na gusto mo umuwi dito. Pakilapit lang po ng mikropono, nanay. Matagal na po yun na gustong umuwi dito. Ilan ho bang anak mo, nanay? 4 po. Pang ilan ito si Bibilin? Pangalawa po. So miss na miss mo na si Bibilin. Opo. O Bibilin, miss na miss ka na ng nanay mo. Kahit nga do, sabi ko, kahit walang pera, basta makauwi na siya. Gusto na po silang lahat. O, mag-ingat ka, Bibilin, at sabayan natin ang panalangin. Ano, hayaan mo at hindi titigil ang aming mga staff at hindi titigil ang aming team sa pag-follow up para tuluyan ka nang makauwi dito sa Pilipinas. Ingat dyan, ha? Ingat. Salamat. Nanay. Salamat po ng marami. Hintay-hintay tayo, nanay. Opo. At hindi kami titigil hanggat hindi nakakabalik yung anak mo. Opo. Ang natatakutan ko kasi doon yung baka kung Saktan pa. Saktan na Hindi, po siya. tinawagan na ng kasi embahada. yung kasama, 3 sila. Yung kasamang yung isa, may mga pantal. May mga pantal. Alam mo, nanay, nung hindi pa natatawagan ng embahada at lumapit na rin yung ating pamahalaan sa gobyerno ng Syria. Opo. Sigurado medyo magdadahan-dahan na yon. Opo. Okay? Sige. So, hintay tayo, nanay. Sabayan lang natin ang panalangin na sana mabilis. Opo. Ano? Thank you Okay. po. Sa pagbabalik ng Ako Bicol Tabang ora mismo, 10 taong gulang na bata mula sa Camarines Norte, wala umanong butas ang puwit. Ina, nais mapasuri ang anak, ang ating ora mismong aksyon abangan at proyektong SMART program ng Ako Bicol Party List para sa mga estudyante. Personal na dinaluhan ni Congressman Saldico ang buong kaganapan abangan, kaya wag kayong bibitaw dahil magbabalik pa ang Tabang ora mismo. Naghahanap ka ba ng trabaho? Marunong ka bang mag-shoot ng video? Mag-edit? Magaling ka ba sa social media? Willing ka bang matuto? Graduate ng journalism o may alam na sa media? Apply na dahil naghahanap kami ng videographers para sa Camarines Norte, Sorsogon, Camarines Sur, Catanduanes at Masbate. Ipadala ang inyong resume sa actioncallcenter@gmail.com at maging pinakabagong miyembro ng aming team. Tara na! Apply na! Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arog po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong.
Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaon ng tabang hali sa ako Bicol Party List. Salamat kong dakula sa duwang congressman. Kayo nakakatabang sa miya sa gabi. Maaasahan. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ang pagpapasalamat niya mo. Dahil may kamalilingan habang kami nabubuhay. Dakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Nagbabalik ang Ako Bicol Tabang ora mismo. Balikan muli natin si partner Remy Araneta Mendones sa patuloy na nagaganap na tarabangan karaban ng Ako Bicol Party List sa Was Albay. Partner, magandang hapon ulit sa iyo dyan! Partner, magandang hapon ulit! Anong ganap? Yes, partner, nagbabalik tayo dito mula sa Uwas Albay kung saan patuloy na nagaganap itong Tarabangan Caravan. Kanina, partner, sobrang init ng panahon at mainit din ang pagtanggap ng ating mga kababayan at pagdagsa dito nga sa Tarabangan Caravan ng Ako Bicol Party List dito sa Uwas. At ngayon, malakas ang buhos ng ulan at syempre, partner, dire-diretso din at dire-diretso yung buhos din ang tulong ng Ako Bicol Party List. At ngayon, kasama ko rin ngayon, partner, si Mayor Domingo Escoto ng Uwas Albay. Magandang hapon po, Mayor. Magandang hapon po. Apo. Mayor, kumusta po kayo ngayon? Okay lang po. Nagpapasalamat kami sa Ako Bicol at napasalam po ang bayan ng Uwas. Apo. Mayor, ano po yung masasabi nyo na dinala po ng Ako Bicol Party List ang Tarabangan Caravan dito po mismo sa inyo pong munisipyo? Malaking pasalamat po kasi alam naman po natin kung gaano po kamahal na ngayon. Ang magpa-check up lang talagang kung wala kang 1,000 piso hindi ka makakapag-check up. So ngayon nandito na, pera nung check up may kasama pa akong mga gamot. So hopefully hindi lang ako ngayon kundi sana maulit pa to. Kaya madayo po kami mga kababayan na kailangan ng tulong. Lalo-lalo na po yung nasa west coast namin, yung coastal area. Ano po yung masasabi niyo, Mayor, sa Ako Bicol na at especially kay Congressman Salvi dahil isa po yung munisipyo niyo sa nabiyayaan po na maganap ito pong Tarabangan Caravan? Personal ako nagpapasalamat sa ating butihing congressman sa pagdalaw ng caravan dito. At siyempre po, alam naman natin yung Ako Bicol. Palagi pong nakaramdaman doon. Kahit nga yung mga pasyente natin dito sa aming bayan, pag pumupunta ko sa akin, ina-advise ko agad, sabi ko pumunta kayo ng Ako Bicol para matulungan kayo ng medical. Ito po yung party list na talagang araw-araw mararamdaman mo yung tulong. Hindi katulad ng ibang party list na parang seasonal lang So nandyan lang sila pag panahon na naman ng eleksyon. So sa Ako Bicol, garantisado ang tulong at
talagang napapakinabangan ng kababayan natin. Opo. So Mayor, na andito po ngayon si nanay dahil yung anak niya po ay meron pong cerebral palsy. So 11 years old na po ito at patuloy na lumalaban po dahil sa sakit. Magandang hapon po sa inyo, nanay. Magandang hapon din po, Mayor. Opo. So nanay, na andito po kayo ngayon. Ano po yung serbisyo na naibigay po sa inyo, especially sa anak po ninyo dito po sa Tarabangan Caravan? Ngayon po, binigyan po kami ng mga gamot para sa anak ko. Papasalamat po ako kasi nakalibre na po kami. Hindi na po namin problemahin pa. Salamat po. So nanay, pakikwento nga sa amin, nanay, paano po nagkaroon ng sakit na cerebral palsy ito po yung inyong anak? Ano po, bali, pagka panganak ko po, napansin ko po na hindi po siya tumatayo. Tapos nang pina-therapy namin siya ng 3 years old, doon lang siya nakaupo, nakatayo, then lumabas naman yung epilepsy niya. Magmula ng 3 years old hanggang ngayong present, nag-maintenance po siya para sa epilepsy. Papa, nanay. So, ngayon po, nanay, dahil meron po kayong anak na meron po ganitong sakit, paano niyo po, nanay, natutustusan yung maintenance po nito tuwing inaatake po siya? Sa totoo lang po, marami naman pong tulong. Kasi po, siyempre nahiya rin po kami lumapit. Pero nagkukusal man po kami lumapit kasi siyempre wala na kaming choice. Kaya ayun, nakakapag-bili rin kami para sa maintenance niya pang-araw-araw. Ilang taon na po ba ito, nanay, na anak po ninyo? At pag-ilan po siya sa mga anak niya, nay? Siya po ang bunso. Bali, 8 years na po siya nag-maintenance para sa kanyang epilepsy. Ilang taon? 11 years old po siya. 8 years na po siya nag-maintenance. Opo. So, gaano kahirap, nanay, na hirap na nga po kayo sa buhay, meron pa po kayong anak na meron pong ganitong uri ng sakit? Sobra-sobra po hirap. Lalo na ang asawa ko po ay driver lang. Huwag niyo pong inilalang. Yun po ay alam mo tawag niya na marangal na trabaho po at talagang mahirap po maging isang driver. Opo, talagang okay lang po. Nakakaraos po kami. Swerte rin po sa amin kasi hindi naman po kami nasisiro. Talagang swerte sa amin. So naniniwala po kayo na kahit po itong anak ninyo ay meron pong ganitong uri ng sakit, naniniwala po kayo na ito po ay swerteng ibigay po sa sobrang swerte. Opo. Hindi po ako ayoko pong maisip na wala sa amin kasi talagang hindi ko kaya. Opo. Gaano nyo kamahal itong anak po ninyo na? Sobra po sa buhay ko. Pagpapalit ko ang buhay ko para sa kanya. Opo. Nanay, isa po kayong mabuting ina. Naandito po kayo, nanay, sa Bicol Tarabangan Caravan. Ano po yung idinulog nyo po ngayon dito? Gusto ko sana na makahingi ng para sa anak ko, mga gamot niya na nabigyan naman po. At saka kung pwede lang po ng wheelchair, okay lang po. So, kanina po, nanay, na-check-upan po yung anak ninyo. Ano po yung nakuha po ninyo para po dito sa anak po ninyo? Kasi sabi ko sa kanila na may ubot sipon. Kaya binigyan siya ng cetirizine, then paracetamol. Ayan, so naandito, nanay, yung mga gamot po na naibigay po sa inyo. Madami po ito, nanay. So, sa tingin niyo po, pang ilang buwan po itong iinumin ng anak po ninyo? Siguro 5 months. Opo, dami Wow, 5 months. So, sa loob po ng 5 buwan na meron po kayo para sa maintenance po ng anak niyo, malaking tulong po ba ito, nay? Sobrang malaking tulong po ito dahil hindi na ka problema. Ang multivitamins, paracetamol, saka yung sa ubot sipon kung meron man siyang abroad. Okay, dahil nanay, ang hiling niyo po, napakinggan po, parang kailangan niyo po ng wheelchair o para po sa anak ninyo. Balikan po ang butihing mayor ng inyo pong munisipyo, mayor. Napakinggan niyo po, kailangan daw po ng wheelchair nito ni nanay para po sa kanyang anak. Pwede siyang buha ka ng wheelchair. Wala ko nanay, napakinggan mo, bibigyan po kayo ng wheelchair. Tulong po na ako Bicol Party List. At ano pa po yun, kasi eto si nanay, yung anak po niya ay every 3 months nangangailangan ng gamot.
Opo, kasi every 3 months po kami nagpapacheck up sa BR. Then, yung gamot ko po, for 3 months din. Bali, after 3 months, babalik naman kami, follow-up check-up. Opo, eto mula si Mayor, every 3 months daw po ay nangangailangan ng maintenance yung anak po niya. Ano po yung may tutulong natin sa kanya, Mayor? Actually, may programa kami yung financial aid sa mga nasa crisis situation. Pwede po siya mag-avail every quarter. Ay, salamat po, Mayor. Priority ka namin na mabigyan na sustento sa mga kailangan sa gamot. Ayun, napakinggan nyo, Nanay. Salamat po, Mayor. Sa tulong po ng LGU, sa tulong po ni Mayor Escoto, ay yung pangangailangan po ng anak po ninyo, lalo na yung sa pamilya, yung sabi ni Mayor, yung ex-Mayor. Apo, so ipapasok daw po kayo, Nanay. Salamat po, Mayor. Malaking tulong po ito para sa amin, lalo na po nagsisimula pa lang kami dito sa Bicol kasi kauwi pa lang namin dito 2 years ago. Ayan. May nakikita pa ako, meron pa dito si Mayor na parang food pack. Ayan. So, Nanay, abutin niyo din po ito. Mula din po ito sa Ako Bicol Party List at kay Mayor Escoto. Ayan. Ayan. Meron din po yung mga sponsors na nabanggit kanina. Ito. Ayan. So, Nanay, marami pong inabot sa inyo si Mayor. Ano po yung masasabi niyo, Nanay, kay Mayor at sa Ako Bicol Party, especially po kay Congressman Saldico? Salamat po. Maraming salamat po sa Ako Bicol Party List, lalong-lalo na po kay Congressman Saldico, sa LGU po ng UAS, kay Mayor Soto, sa aming barangay chairman po na si Gregory Carte. Salamat po ng madami. Ayan, maraming salamat po, Nanay, at hiling po namin na bumuti po lagi yung kalagayan po ng inyong anak. Sana nga po, maayos na po siya sana. Ayan. At Mayor, maraming salamat po sa inyong pong panahon at oras, lalo na po sa pagtugon sa pangangailangan po ng pamilyang ito at syempre sa pag-aasikaso po ng ating mga kababayan dito po sa Was Albay. Salamat din po sa Ako Bicol. Partner, yan po si Mayor Escoto at si Nanay mula dito, partner, sa UAS Albay kung saan nagaganap itong ikatas na 13 karaban ng Ako Bicol Party List. Back to you, partner. Maraming salamat, partner Remy, at inyo pong napakinggan mismong si Mayor Escoto na ng Bayan ng Wasang nagsabing ang Ako Bicol ang party list na tunay na nararamdaman ang tulong at direktang napapakinabangan ng mamamayan sa lahat ng oras at panahon. Samantala, dumako naman tayo mula sa ating Action Coast Center Satellite Office sa Camarines Norte. Makakausap natin si Jane Galicia, ang ina ni Tagumpay Michael Glasio na 10 taong gulang na pero walang butas ang puwet at tanging plastic ng yelo raw ang nagsisilbing colostomy bag nito. Nagpadala ng video ang kanyang ina. Panuorin po natin ito. Sige, ayusin lang natin at para marinig natin at makita natin yung video. Nawala na. Okay. Sige. Dumako na tayo dito siguro sa nanay. Makakausap na natin. Ano? Nanay, magandang hapon po. Magandang hapon po, sir. Kumusta po ang inyong anak ngayon, Nanay Jane? Ayos lang po. Kaso, sir, hindi siya nakakaklase ng face-to-face. Ilang taon na nga ho itong anak ninyo? 10 taon na po, sir. 10 taon na. So, paano po yon? 10 taon na siyang walang normal na butas ang kanyang puwet. Opo, sir. Sa tiyan po talaga siya nakakolostomy lang po. So, ito bang anak mo ay nahihirapan na ng gusto dito sa kalagayan niyang ito? Hindi man po, sir. Para siyang normal lang. Kaso, hindi lang po isang inabaga po. 10 years old na siya. Hindi siya nakakaklase sa school po, yung face-to-face. So, kwan lang siya. Nandyan lang sa bahay niyo nag-aaral. Module po. Okay. So, itong anak nyo ay 10 taon na. Pero yung laki niya normal naman sa mga kaparehas naman ng mga 10 taong gulang na bata. Po, 25 kilos po siya. Sabi daw po, normal yung ganun po sa 10 years old. 25 kilos. Okay. So, 10 taon na siya. At totoo ba na plastic ng yelo yung ginagamit nyo? Opo, sir. Nakita ko po kasi sa YouTube. Hindi po kasi kami makabili ng colostomy bag mahal. Mahal. So, alternatibo yung plastic sa yelo. Nakita ko lang po sa YouTube. Opo. So, hindi naman po nagkakaroon ng komplikasyon na yun ang ginagamit nyo? Hindi naman po alaga po. Alaga ko po siya. Hindi naman po siya na-infection. Okay. Ilan ho lahat ang anak nyo, nanay?
Dalawa po, sir. Pangilan itong may problema sa puwet? Dalawa po. Bunso po, pangalawa. Bunso, pangalawa. Okay. Anong hanap buhay nyo, nanay? At yung mister po ninyo? Ay, yung asawa ko po sa ospital po, JO po. Kayo ho? Ako po sa bahay lang, nag-aalaga lang talaga. Itong anak nyo ay napasuri nyo na ba? Napacheck up nyo na sa doktor? Nung 14. O matagal na. Ano po yung sabi ng doktor? Ano daw bang magandang gawin dito sa kalagayan ng anak nyo? Ay, bali po pala ng 2022, pina-check up na po namin siya sa espesyalista. Ano po sabi sa inyo ng doktor? Ano daw magandang gawin dito sa anak nyo? Pwede na daw po siyang operahan, kaso nga po yung professional thing pong 85,000 ang di po namin maano talaga. Yung po ang hindi tulong. Okay. So ngayon po ay lumapit at dumulog kayo sa Ako Bicol Party List. Ano po ang inyong panawagan sa Ako Bicol Party List at kay Congressman Saldico? Ay, nananawagan po kay Congressman na na mapaoperahan po yung anak ko. Kasi yung hinihingi ko pong tulong yung sa professional po na 85,000 sa doktor pong magawa. Opo. Para sa maaring asahan na tulong mula sa Ako Bicol Party List, makakausap natin sa kabilang linya ng telepono si Binibining LB Sedeño, ang malasakit coordinator ng Ako Bicol Party List. Ma'am LB, magandang hapon po. Yes po, good afternoon, Sir Jos. And kay Nanay, good afternoon po. Opo, ano po yung maitutulong natin dito, Ma'am LB? Kasi ang pinoproblema po nila ay yung babayaran sa doktor kapag inoperahan yung kanilang anak na walang normal na puwet, butas sa puwet. Sir Jos, yung matatanda ganyan kay Nanay, nung kapatid ko po, 24 years, yung niya, nakapalos kami lang siya. So, Sir Jos, sa tulong po ng Ako Bicol, operahan ko po yung kapatid ko sa DMC. Libre naman po siya. Wala kaming binayaran. Opo. So, kailangan lamang na madala ito sa BMC? Kung hindi sa DMC, rin po sa DMC. Okay. I-refer po natin sa mga doktor. Marami na po tayong mga espesyalista sa ganyang kaso na hindi naman humihingi ng professionality. Unless po na magka-private na consultant sila nanay. Ayun. So, kailangan lang, Ma'am LB, madala ito sa BMC. Kung hindi kaya sa BMC, madala dito sa BRHMC at sagot na po yan ng Ako Bicol. Yes, Sir John. Po natin si nanay na mag-zero balance po yung kanilang deal. Ayun. Wala silang bang gagastusin. Okay. Maraming salamat, Ma'am LB. Mabuhay po kayo sa Ako Bicol Party List. Yes, so much, Sir John. Magandang hapon. Nanay Jane, balikan kita. Hello, Nanay. Hello po, sir. O, kailangan lang pong madala sa BMC. Kung hindi raw po kaya sa BMC, dito sa BRHMC sa Legazpi, at wala kayong aalalahanin dahil isi-zero balance ng Ako Bicol, wala kayong iintindihin dito sa pagpapaopera sa anak po ninyo, Nanay. Sige po, maraming salamat po sa Ako Bicol, sir. So, makikipag-coordinate na lang yung aming coordinator sa inyo dyan sa Camarines Norte at yung aming team dyan para maayos at magkaroon ng schedule kung paano kayo matutulungan at kung paano madadala yung anak ninyo sa BMC or dito sa BRHMC nang sa ganoon ay tuluyan ng maoperahan at maging normal ang kanyang puwet, Nanay. Opo, sir, maraming salamat po sa Ako Bicol at kay alam nyo naman, Nanay, ang Ako Bicol sa lahat ng bahagi ng katawan tumutulong, pati sa puwet. Opo. Sige. Alright, Nanay. Okay, so yan, hangad natin na maging normal na, mga kaibigan, itong puwet ng batang ito. Samantala, mga kaibigan, itong Martes lamang ay naganap ang ika-3 Smart Payout Program ng Ako Bicol Party List sa pangunguna ni Congressman Saldico. Mahigit 200 estudyante ang nakatanggap ng 25,000 piso na personal na inabot mismo ni Congressman Saldico. Ang buong kaganapan, panuorin po natin. Dinagsa ng mga estudyante mula sa iba't ibang probinsya ng Bicol ang ika-3 Student Monetary Assistance for Recovery and Transition o SMART program. Ito ay programa para sa mga estudyanteng kolehiyo na nagnanais makapagtapos ng pag-aaral. Ang Ako Bicol Party List sa pamumuno ni Congressman Saldico. Bilang kinatawan ng Ako Bicol Party List,
masaya kong ipinapahayag na may 239 students na makatanggap ngayon ng tulong pinansyal sa ilalim ng SMART program. Sa pamamagitan ng tulong na ito, binibigyan natin sila ng pagkakataong makapagtapos ng pag-aaral, magkaroon ng sapat na kaalaman at maging handa sa pagharap sa mga hamon ng buhay. Kapag ang isang mag-aaral ay nagkaroon ng pagkakataong makatapos, hindi lamang siya ang makikinaban, kundi pati ang kanyang pamilya. Magkakaroon sila ng mas malaking tsansang makahanap ng maayos na trabaho, magkakaroon ng mas mataas na kita, magkaroon ng mas magandang buhay. Katuwang sina Representative Jill Bongalon, Student Monetary Assistance for Recovery and Transition para po ini sa mga estudyante. Tanganin na matabangan na may padagos ang pagklase. Pigigibo po ang ako Bicol Party List, tabangan ang sektor ng edukasyon. And that is why we are here to prove na ito kamo na makukuha halin sa gobyerno sa rong programa ng Commission on Higher Education na kung saan gamit ang sabuyan mong pinagalan na pondo, tanganin na makapag-benepisyo kamo ang programa nito. former Congressman Christopher Kitoko, gusto ko po ipaabot sa inyo na bilang sarong lingkod bayan, haniyon ako para magdangog, asin magsibag sa indong mga pangangaipuhan, tunay na sakuyang namamatean, asin nahihiling ang agrangay, pangarap asin kagustuhan kang sektor nin mga jóvenes. Handa ako magdangog asin gumibo ning mga lakbang para sa indo. Mag-iribanan kita sa pagkaon ning serbisyong totoo. As former Congressman Alfredo Garbin, our vision is for every Filipino, every Bicolano to have at least one graduate in their family. And so continue the scholarship program and the EDUC assistance given to those financially disadvantaged but academically deserving Bicolano students. Because we believe that education is the best weapon to fight poverty. at kawani ng Commission on Higher Education Region 5, naging posible ang pagbibigay ng asistensya sa mahigit 200 estudyante. At ang bawat estudyante ay nabigyan ng 25,000 pesos, suporta para sa kanilang pag-aaral. Ang 20 anyos na si Soren Pider, bumiyahe pa ng maaga mula Camarines Norte. Yung unang-una yung sa check pong form na binigay ni Sir, yung sa school ID, yung indigency, halos yun lang po, kinumpleto lang namin po. If na mapuno na yun, wala naman po iba. Ay, nag-exam pa kami, then okay na po. Nakapasa ka po. Hindi, nung pagka, ano po, sabi niya, pasok ka ng Soren, may 9 tayo nakapasa na beneficiaries, di okay na po, napasa na kami. Yun lang po. Kulang din po yung pang gastos, pang tuition. Wala rin po ako magulang ko, halos ako rin po yung mga ano. Sabi ko, malaking tulong to. At nagpapasalamat din po at nakapasok din naman po ako. Malaki bilang kulang-kulang, yun lang po. Bunso sa magkakapatid si Soren at bilang pagsuporta sa kanyang sarili, isang malaking bagay umano ang SMART program ni Congressman Saldico sa kanyang pag-aaral. Pasalamat po ako bilang skate chairman ng Barangay Singi. Kaya isa po ako na sana kasama sa inyo dito sa program na ito. Sa kasamahan ko din, halos 9 kami. At salamat din po kay Sir Raymond na nagsuporta bilang paghati dito. At yun lang po at maraming salamat. Thank you po ulit. Isa rin sa benepisyaryo ni Congressman Saldico ang 26 na taong gulang na si Arvin Vidal. Panglima sa 6 na magkakapatid si Arvin. Taong 2016, nahinto ito sa pag-aaral dahil sa kakulangan sa pinansyal. Bilang isa sa nakasabay sa mga mahirap din, katanggap ko naman na mahirap naman ako. Malaking tulong sa akin to.
Doon po sa barangay namin, tinawagan po ako ng kapitan namin. Sabi nila is naghahanap daw po ng scholarship yung AKB. Ang hinahanap daw po sa Sir Don, which is yung po yung coordinator dito sa AKB, yung poorest daw po. So ako po yung tinawagan ng barangay. Pero dahil sa isang pangarap na nais niyang matupad, ang maging kauna-unahang makapagtapos ng pag-aaral sa kanilang pamilya, ay malaking ginhawa na ang pagtanggap ng tulong mula sa SMART program. Pinapila po ako ng form, in-interview din po ako, then pinapasa po ako ng mga papers like Certificate of Enrollment, tapos yung certified true copy pa po noon, and valid ID po, and picture po. Yun po, maraming salamat po sa ating Congressman Saldico sa naibigay sa akin na tulong. Hindi lang po sa amin, kundi para po sa amin lahat na nandito po ngayon sa Embarcadero, na mabibigyan niya po ng tulong. And sana po hindi po siya magsawa na tumulong sa aming mga mahihirap, at hindi rin po siya sana magsawa na mag-abot ng kanyang kamay para makabigay ng pag-asa sa iba. Isa lamang ito sa madaming programa ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List na naglalayon na makatulong sa edukasyon para sa mga estudyanteng nagnanais makaahon. Salamat Ako Bicol Party List. Salamat Congressman Saldico. Yan po mga kaibigan ay isa na namang patunay na talagang ang Ako Bicol Party List sa pangunguna ni Chairman Committee on Appropriation Congressman Saldico, Congressman Jill Bungalon at AKB Executive Director Alfredo Pido Garbin at Kongkito ay talaga po namang hindi tumitigil at hindi po napapagod at hindi nagsasawa sa pagtulong sa ating mga kababayan, lalo na po itong tabang edukasyon na kailangan po ng ating mga kabataang Bicolano. Samantala sa mga may problemang legal at medikal na nais humingi ng tulong sa ating programa, maaari po kayong magsadya sa aming tanggapan sa ground floor po ng Embarcadero de Legazpi, Victory Village, Legazpi City. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Sabado alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Sa mga nasa Metro Manila naman po at kalapit na lugar, maaari po kayong humingi ng tulong sa Action Co Center sa North Wing ng Batasang Pambansa. Magpunta lamang po kayo tuwing araw ng Lunes alas 8 ng umaga hanggang 1 ng hapon. At kung kayo naman ay taga Caloocan, bukas na rin ang aming Action Co Center sa Barangay 175 Multipurpose Hall, Caloocan City tuwing Miyerkules. Mula alas 10 ng umaga hanggang alas 12 yan ng tanghali. Mga kaaksyon, again, every Wednesday po yan, mga kababayan. Maaari din po kayo magtungo sa Ako Bicol tabang ora mismo ni Congressman Saldico sa Camarines Norte sa Provincial Capitol Building, Barangay 3, Dait, Camarines Norte. Para naman sa mga taga Camarines Sur, maaari na rin kayo dumulog sa Zona 2, Tagungtong Goa, Camarines Sur. Bukas po ang aming tanggapan dyan mula Lunes hanggang Biyernes alas 8 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon. Maaari din po kayo magpadala ng mensahe sa aming official Facebook page na Ako Bicol tabang ora mismo. Kahit anong reklamo po ay aming tinatanggap. Huwag nyo rin pong kalimutang i-follow ang aming mga official social media account sa aming Facebook account, YouTube at TikTok account, Ako Bicol tabang ora mismo. Hanggang sa Lunes, sama-sama nating aaksyonan ng mga problemang medikal at legal. Ito po ang programang may paninindigan, patuloy na tutugon sa inyong pangangailangan. Ako po, si Mr. Siram, Joshua Martinez. Maraming salamat. God bless Bicolandia. Mabuhay. Ito ang tabang ora mismo. Action ko sa mga nangangailangan. Action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Action ko patuloy na magsisilbi. Action ko sa mga nangangailangan. Action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Action ko patuloy na magsisilbi.